Hello guys! Muli po tayo nagbabalik sa ating channel. So for today's video, ituturo ko lang po sa inyo kung ano po ba yung mga dapat nating gawin kapag po halimbawa nagkamali tayo ng putol sa bakal. Ito pong bakal na ito, kung ginagawa kong project na ito, ay parte ng railings. Ito sa aking bahay. So actually po, ito nagkamali tayo ng putol dito, yung angle. So nakakapanghinayang naman palitan ng buong bakal. So gagawa na lang po natin ito ng remedyo. So ang gagawin po natin, hahanap lang tayo dito sa mga pinagputulan. Actually ito, may nakita na ko rito. So ito yung gagawin nating remedyo rito. So ito po yung ipinagbabawal na technique sa welding. Ayan. So lalagay lang natin dyan, tapos we-welding na natin. Samahan nyo ako guys dito sa ating project na ito. Okay, let's start. After natin guys ma-weldingan, so gagrind lang to para mawala yung mga nakaalasang bakal. So ito okay na to, yan. Tapos ang ating next move, gagrind naman natin siya ng finishing nito. Gagamit tayo ng flap disc para mas makintab yung kanyang finishing.
So guys, ito na yung ating natapos na pag-repair dito. So ito parang walang nangyari, okay na siya. So makintab din yung kanyang finishing dahil dun sa pagkakagrind natin gamit yung flap disc. So ito na siya. So guys, sana meron kayo natutunan dito sa aking video. At huwag niyo po sana kakalimutan mag-like at pakisubscribe na rin po sa aking channel para po updated ulit kayo sa mga susunod kong videos. So thank you for watching guys. See you next time. So ito na guys yung finished project. Tapos ko na yung aking railings dito sa aking bahay. So kung meron kayo guys any comments or any suggestion regarding this video, so paki-comment lang po sa comment section sa baba ng video ito. At kung meron po kayong katanungan, pwede po natin sagutin ito sa mga susunod kong videos. So thank you guys for watching. God bless po sa ating lahat.